Oh. May mga citroenia. Para sa lamok. Ito para sa lamok, guys. Ay, 199 pa pala. Hindi para dyan tilamok mga lakmay sa? Ah? Awan ti trolley? Ang halaman nila, guys. Hindi pa pala ako pwedeng lumabas dahil may hawak ako. Ayan. Nandito po tayo sa may lotion section. Sa may shampoo. Santan lotion. At damit tinalala dito ni. Ha? Eh gamang garo dito hanak mabaling marumwan. Pangko dito tilamok. At inala ni dito eh. DJ ngay ni. Ito ang mga melon. Uy, ang ibang klase. Ito yung melon na matise. Iba-ibang klase ng melon. Ayan, may yellow. May yellow. Ito naman is watermelon. Pag summer, guys, ito yung seasoning ng mga melon, mga prutas na melon. Where's my hubby? Eso sí puedo. Gracias. Yan, meron na akong trolley. May trolley na ako. Ngayon kunin natin ang citroenia. So, nasaan na ba ang aking hobby? Ang aking hobby. Colgate area.
bang aking mister. Lakay. Ito. Aray. Oh. My God. Grasa. Grasa No. Tapos kita ay maji asukar na. Protein, hydratadas, sal, adapay. Meti asukar na dito yung lakay. Ay, melokoton kin marakuya mayad dito eh. Melokoton kin marakuya.